isa sa mga pinakanaunang beach boat dito sa Siruma, ang Angelica Beach Resort. So pupunta tayo doon, mag-drone shot tayo. Tigisindre mo nga po. Oh, ganyan. So guys, nandito tayo ngayon sa Angelica Beach Resort. Ayan, nasa Bukana pa lang tayo, hindi pa tayo nakakababa. Ayan, pero guys, grabe ang ganda niya. Ang ganda mo, Angelica. Ano siya? Narinahupan siya nga. Okay, so may mga turista. So try natin guys pumasok. Eh sana mura lang yung entrance. Maganang. So guys, dito tayo ngayon sa Angelica Beach Resort. First time ko lang makapunta dito guys. Ayan. Nakita ko lang siya sa mga post na mga pisan ko dati nung nasa Laguna pa ako. And sa ngayon, nandito na tayo guys. So meron silang mga pamahogany tree dito. So perfect for ano guys, for selfie and pictorial. Mga mahogany tree. So guys, punta na kami sa pinaka-sentro, yung pinaka-center ng beach. Pinaka-sentro, mayroon pa ng ganun. Yan, dito sa Angelica Beach Resort, guys. Yan. Alam ko dun sa part na yun, meron dong swimming pool, kaya excited na ako, guys. Sana matry natin. Yun na guys, yung parang 3-story building nila. Yan, ng mga puno dito. Guys, oh. Sarap mag-drone shot doon sa taas, guys. Dito na kami, mag-i-inquire kami kung magkano yung bayad sa entrance. So, tatanong tayo. May underground yan. Underground. Magkano entrance? Kapag day lang po, 150 po kada one person. Tapos kapag kid po tsaka senior, may discount po. Tsaka PWD. Tapos kapag overnight po, 250 po yun. Kapag kids lang, kids, PWD senior, 200. So kami guys, ano lang, dun kami sa 150 kasi magbablog kami, mag-shoot lang kami dito. Pero pwede kayong maligo. Opo, kasama na po yung dagat tsaka yung pool po. Okay. So, yun guys. So, sobrang mura kung tutuusin guys. Kaya, pasyal po kayo dito sa Angelica Beach Resort. And isa to sa pinakaunang mga beach na nagawa dito sa Siruma. Tama ba ako? Opo. And ito kaya. And guys, mamaya idon shot natin para mas makita niyo po lalo yung kagandahan po ng Angelica Beach Resort. So, ngayon mag-ano muna ako guys. Mag-fill up ng ano para sumabaan na namin. Para makapag-shoot na kami dyan ng vlog sa dito, Angelica Beach. So yun guys, akyat tayo dito sa 3-story building ng ng Angelica Beach Resort. Parang nangangato yung tuhod ko guys ha. Hindi ko alam kung 3 or 4 ganun. Hindi ko masyado nabilang. Wow. Hindi ngayon pa lang. Wow guys, napakaganda ng view. Wow, grabe guys. Grabe yung yung iba, napakaganda. So, wala pa tayo, dito pa tayo. Pero dito pala, nangangatog na agad ang tuhod ko. Kasi nga may fear ako sa heights, guys. May fear of heights po ako, pero sa pagbablog ko naman, unti-unti ko na siyang nalalabanan. Wow. Sana sila? Guys. Magka. Yan guys, so nasa tuktok tayo ng Angelica Beach.
Guys, tingnan yung dagat, grabe.